ng traffic. Very good. Very good, mga enforcer ng Tagbilaran City. Mga enforcer, ayan. Very good. In action. Kala ko naman kung ano nang nangyari. Ano pala ng sila, nagka-clamping. Nagka-clamping. Na-traffic naman lalo. Anong nangyari? What is happening? May nabangga. May nadisgrasya. Meron daw na ano dun sa dam. Ewan ko ano yung sabi niya. Grabe, busy ng mga kalsadahan dito. May gulay. Ayan, dito pala siya mag-duty. Maghintay na kami ng matagal dito. Sige lang, daan lang kayo. Hindi na kami dapat. Sige lang. O, bayan lang natin. Enjoy. No left turn. Hanggang dito, wala pa rin mag-left turn tawag. Old Holy Spirit School ay nire-repair. Ayan na. Giniban. Nire-renovate. Ewan ko kung anong gagawin dyan sa building na yan. Busy lahat ng parte ng Tagbilaran. Grabe. Ayun, nakalagay. Welcome BCEP. Nag-breakfast. BCBP. Hi, good morning. It's already January 12. Totoo ba? 12 na ba? Ina-advance ko na eh. Minsan late yung sinasabi ko. Ang laki ng mukha ko pag nakataas ang buhok. Papi? Anong date na? 12 na. Good morning. It's 12. Hindi ako nagkamali. Yes. Ayan. At ang good morning namin na nandito pa rin kami. Napunta kami ng Cebu pero medyo busy. Busy for today. That's why eto na lang dito nag-almusal. Marami akong tatapusin ngayon today kasi mabisi-busy. That's why hindi pwedeng maglamierda. Kaya, yan, busy rin, busy tuplok. Today, ano ko yung aperture na siya. Nagbibisi ng tuplok. Hoy. Aha, huli ka. Hi guys, nandito na naman tayo at ito ang pananghalian natin. It's about mag 1 o'clock na at kami ay nakabos na yung sausage. Nandun na sa oven yung isang sausage pizza. Pizza with Italian sausage. Ayan, ang sarap. Sarap. Kain tayo guys. At maingay, sorry kasi itong yan, naglalaba ako. Sayang. Maingay, okay lang. At ang gulo dito of course, nasa kitchen tayo. Kain muna tayo. Ang sarap nito guys, yung sausage ko. Naku, sarap. Mag-order na kayo. Naks. Parang totoo, Pero, mamalay natin. Baka ipagpatuloy yung restaurant. At yung tomato sauce na ginamit ko ay itong ragu. Kasi templado na. Tapos ang cheese ko today is Papa, pakibuksan mo nga. Ay ano nga yung label niya. Galvani, original Italian cheese. Ang ingay ng film namin at kami nanonood. Ayan.
kami ng action movie. The Falling. Yes. Ito yung cheese ko, galbano. And then parmesan. Wala na kami iba. Itong crab, parmesan. At yan, masarap ito. Mozzarella to. Masarap. Tapos ayan, naubos na yung lunch tayo mamaya, guys. Pizza con salsiccia italiana. The original salsiccia italiana. Oh my God. Ang ingay naman ito. Ano yung nabili? Kinaano nga anak ko ang ingay? Ako na po. Oh, Ano raw, nabot down. yum, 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 yum. Meron ka ba? Yun na. Hindi na, huwag ka na maggamot. Hindi kailangan ng gamot yan, di ba? Ako minagkas siya. Hindi, para mabusog tayo. Sige. Ayaw kasi namira tayong drinks ba? Saan? Saan? Ito, hindi ba drinks ito na po? Marami oh. Marami oh. Oh. That's what I'm talking about. Oh. Oh. Walang gumawa ng ayos. Wala. Walang gumawa ng ice. Ang Ang harap. Ha? Anong yung flavor yan? Corn beef. Yan. How is it? Diyan. Lami. Lami kayo. Lami kayo. Another flavor. Corn beef with salsiccia. Salsiccia italiana. Bona. Oh, sige, kain na. Go. Game. Kaya na. Ano yun? Parang maglalaro. Game. Busog na ako. Bagong luto. Kakain tayo ng guys. Yung tiramisu. Gumawa ako ngayon, kaya antabayanan sa video. I-upload ko itong paggawa ko nito. Kaya, ang sarap niyan. Sarap ng tiramisu. Kaya lang, para namang bulkan. Narinig ko kasi guys, ang asawa ko sabi niya, pumutok daw ang taal. Ay, naku simba ko. Huwag naman sanang may mga mapinsala ng kakatakot naman. At sinecheck ko yung ina-edit ko, nag-upload ako ng about manicure. Tiramisu. Wow, sarap ng tiramisu. Marco, halika na, tiramisu is here. Oh, the best tiramisu. Lami. Nami kayo na. Tiramisu na. Original yan, ha? That is from Rome. Directly to the table of Salvados. Wow. Ayan. Nagluluto ako, guys, ng corn soup. Ang sarap nito. Wait lang. At ipapakita ko sa inyo kung anong laman yan. At may kumakanta dun sa kabilang kwarto. At ako naman ay nag-film nito para i-share sa inyo, guys. Masarap ito. Corn soup with sotanghon. Try this. Tapos lagyan ko mamaya ng shrimp. Wow. Napakasarap na nito. Ay nako. Ang sarap talaga. Ayan, luto na. So, kain na tayo, guys. Excited ba kayo? Ako, excited lang kumain. At magpapaalam na rin ako dito sa kuha ko ng cellphone sa mga kilos ko today. Dahil yung mga gusto ko lang i-share, yung mga luto dito sa loob ng bahay. Pero yung pagpunta ko kanina doon sa kaibigan ko, hindi ko na naipakita, guys. Okay? So, thank you so much. At bye-bye again. At yun na nga, i-share nyo itong video para sa ganun maging marami tayo. Mag-subscribe na yung mga hindi pa nakasubscribe, lalo na yung mga baguhan pa lang.
para matawag ko rin kayong Kachits. Dahil dito sa channel ko, ang tawagan namin ay Kachits. Okay, I love you guys. Bye-bye. Ang dami kong nasabi. Bye-bye. Babush. Chubby. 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 Si Chubby bye-bye daw.